video sa ano, picture minsan na. Sabi ko, pero oras na, dahil pag-aray. Good morning po. Thank you so much po, Madam Mama Franz, sa pagdalaw sa amin dito sa Bicol, sa Barangay Sigamot, Bayan ng Manan. Yan po yung aming napaka-humble na YouTuber, si Ma'am Franz. Kasama niya po ang kanyang pamilya. Nakakutsi po sila galing Manila. Nagdaan po para kami mag-meet ng aming kapwa vlogger na si Katsmix. Yan. Thank you so much po once again. Thank you so much. Thank you for watching, mga idol. Yan po. Naway ingatan siya ng Panginoon sa kanyang pagbiyahe patungo ng Goa, Kamsur. Almost 1 hour pa mahigit Goa. Ay, tara din. Bicol po na lugod. Tagalog po. Sa Bicol po siya yung magayon na vlogger ng Bicol. Gabi man ni Kuya. Sana po supportan nyo kami sa aming mga small creator. Magagayon. Bicol magagayon. Mga gwapo. Ayun siya sa akin, kagising ko lang po kasi Puyat si Kagawan. Thank you so much. So to learn, ingat lagi dyan. God bless you and family. God bless you more. Kasama ko dyan, baka makita ako ng TV. Ha? Tiket ang sinano, yung supportahan daw. Tara sa puto, ikaw nag-aalas na. Uy. Dahil nahihilig mo manoy? Ha? Nahihilig mo mga pumat sa mga taga-ibang bansa? Oo. Minsan pumitay mo, kunari ako. Iyo, mga ano yan, yung mga nagsusuot si Ate Lance kasi ginagamit yung mga account niyo. Tapos, may mga ano, mga foreigner na nagsusupport man. Para sa napunta kami ha. Aren, Nara. Nara. Bihira Ayan, na lang. paalis na po sila, mga idol. No? Nag-visit po sa amin dito sa Sigamot ang aming napakasipag at napakagandang vlogger na si Ma'am Franz. Ingat kayo mo, ingat. Ate, thank you. Thank you. Sana Sa sunod ulit. sa sunod ulit magkita tayo. Ay, gawin sa dulo ni ate. Thank you po. Bye-bye. Salamat. Ingat. Ingat. Oh, ingat. Bye-bye po. Bye-bye po.